Hi guys! Welcome back for another #Kaye is cooking. And for our today's cooking serye, ang lulutuin naman natin ay beef with shiitake mushroom. So this is my first time na mag-try ng fresh na shiitake mushroom. Usually kasi ang ginagamit ko lang is yung shiitake mushroom na nabibili na nakakan sa mga groceries. So this time, itatry natin siya ng fresh. So, ano pang hinihintay natin? Tara, sa aking kusina, itry nating lutuin ito. Ang ating mga kakailanganin ay beef, shiitake mushroom, garlic, onion, all-purpose cream, beef broth, black pepper powder, and salt. Pwede tayong gumamit din ng butter, pero this time ang gagamitin natin ay canola oil. First is ilagay natin ng ating oil sa mainit na pan. Konti lang guys ha, pangit din kasing masyadong oily. Lagay ang ating garlic. Tayin natin ito na maging crunchy and golden brown. Pag ready na ang ating garlic, pwede na natin ilagay ang ating onion. Next is ang ating shiitake mushroom. Ang shiitake mushroom na ginamit ko dito guys ay fresh. Pwede rin naman tayong gumamit ng canned na nabibili sa grocery kung wala tayong makitang fresh. Naglagay na rin ako ng beef broth para medyo mapakuluan ng ating mushroom at mawala yung aftertaste nito. Yung beef broth guys is nakuha ko siya kasi nauna ko ng pinressure cook ang ating beef para siguradong malambot na ito. Naglagay na rin ako guys ng salt para makatulong yung salt na mawala yung aftertaste ng ating mushroom. And pag okay na ang ating mushroom, pwede na natin ilagay ang ating beef. Kung makikita nyo guys, sabi ko nga is pinressure cook ko na to kanina. Pero kung marami kayong time, pwede nyo namang hindi na siya i-pressure cook. And palambutin na lang siya sa ganitong pan. Ilagay ko na rin pala guys lahat ng natirang broth ha. Next is ang ating all-purpose cream. Haluin lang itong mabuti para mag-blend in ang ating all-purpose cream sa ating beef broth. Tikman natin guys, kasi pag kulang pa ang lasa, pwede pa tayo magdagdag ng salt. After nun, nilagay ka na rin ang black pepper powder. Pag okay na ang lasa, i-leave lang natin siya guys for a few minutes hanggang mag-boil lang ito.
And ito na ang ating finished product. O, di ba? Madali lang gawin. Try nyo na ito sa inyong kusina. Guys, follow nyo na rin pala kami sa Instagram at MadelineK01 at yung kay J at Delizo.j. Meron din pala kaming Facebook pages. J and K para sa aming Facebook page at JKMD One Stop Shop para sa aming Facebook business page at JKMD Gaming para sa aming Facebook gaming page. Yung links ng mga Facebook page namin guys is posted sa description box. Check nyo na lang. So, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming videos. Hanggang sa muli, paalam!